guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Jobs Happin. And so for today's video, ang gagawin ko ay dito ako sa labas nag-intro kasi makikita ako ni Pitongers. Ipaprank ko siya. Kunyari mag-speed eating challenge kami ng burger. Kunyari lang yon. Pero ang totoo, ipaprank ko talaga siya. So, ayun guys, bibili tayo ng burger ngayon. Nandito si Justin kasama ko. O, ipaprank natin si Pitongers, yung asawa ko. So, makikita natin kung ano reaction niya. So, babalik ako later. Bibili lang kami ng burger. See ya! So, ayan guys, naghahanap kami ng chili sauce para panglagay sa ano. Kuya, asan yung ano yung chili sauce? Chili sauce. So, ayan guys, naghahanap kami ng chili sauce para ilalagay ko sa burger para sa asawa ko. So, ayan, balikan ko kayo later pag bibili na kami ng burger. Ito na siya guys. So, parang anghang nito. Maaanghangan talaga yung asawa ko nito. Ito na yung chili sauce na panglagay ko sa burger. So, ayan. Huwag na yan. Ito lang bibili natin eh. Guys, nandito na kami sa burgeran. Bibili kami ng burger para sa prank sa asawa ko. So, ayan. Mamaya, mapaprank na siya. Lalagyan ko ng hot sauce ang burger niya. Kaway ka kuya sa vlog ko. Subscribe mo ako kuya. Ayan, ang burger. Ang mumurahin lang yung bibili natin kasi ano, sayang naman kung yung mahal tapos lalagyan lang ng hot sauce. Ayan, pauwi na kami. Nakasakay na kami sa tricycle. Good luck sa asawa ko. Nakakatingin siya ng burger na maanghang. Ano kaya mangyayari guys? Abangan yung mangyayari. Pagdating namin doon, lalagyan ko na yung burger pero magtatago lang ako dun sa labas ng bahay namin. Tapos, pag nag-vlog na ako, pag nag-start na kami mag-vlog, kunyari mag-i-intro ulit ako para hindi niya mahalata. Kaya yun ang nangyari. See you guys. Bye-bye. Kuha ako ng isa lang. Lang isasabit ko lang ito dito. Ayan, bubuksan na natin. Dito ako nag-ano sa labas, naglagay kasi baka maano niya, marinig niya. Bago kami pumasok ng bahay, dapat nalagyan ko na to. So, ayan. Ayan yung burger. Ayan yung burger. Hawakan mo nga. Ang anghang. Ayun, damihan natin. Oh my gosh. Okay na ba? Okay na. Damihan pa natin. Yan. Ang dami kong nilagay, guys. Hawakan mo. Hawakan mo. So, ayan. Ang dami kong nilagay. Hindi niya kami maririnig kasi nandito kami sa labas. Nandun siya sa loob. Pakita mo yung bahay natin. Salita ka kaya. So, ayan. See ya. Papasok na kami sa bahay. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, ang gagawin namin ay Speed Eating Burger Challenge! Kung sino ang mauuna, siya ang panalo. Tapos, ang talo, iinom siya ng isang kutsarang suka. Yun ang ano niya, yun ang parusa niya. So, let's start. Mag-uumpisa na tayo. Tigda-dalawa kaming burger. Ayan. So, ayan. Magsisimula na tayo. Pitongers, asawa ko. Justin, ang anak ko. So, let's start. In 1, 2, 3, go! Talo ako nito guys kasi busog pa ako. Ano lang to? Burger, yung parang, yung mura lang na na burger. Kasi yung mahal. Busog pa ako. Hindi ko yata mauubos. Chu, tulungan mo ako. Kabilisan, kabilisan. Alam, mauuna si Pitongers. Mauuna si Pitongers. My God. Itong burger na to, ang pangalan ng binilhan namin, may kapangalan siya, babae.
down below kung alam nyo. May kapangalan siyang babaeng artista ang binilhan namin itong burger na to. Ano ka, sikat na sikat yung binibilhan namin ito. Sikat na sikat dito sa sa Caloocan. Yan na lang. Ako hindi pa nangangalahati. Busog pa kasi ako. Justin din, maubos na. Ano, ako iinom ng suka? Naku paano yan pag ako tatalo? Iinom ako ng suka? Bawal sa akin yun? Huwag mo kang chocho. So, ayan. Pangalawang burger na kay Pitongers. Go! Tapaharan. Ano? Ihirog mo kayo sa mo. Siyempre, ano yan? Siyempre, maangan yan sa'yo kasi ang sa niya, nilagay na sauce. Ang nilagay na sauce. Kagatin mo nga yung ganyan. Madaya ka. Ganyan din sa amin. Harap! Ngayip ka. Ngayip ka. Ngayip ka. It's a prank! Ka. Sabi niya, baliwala guys, kaya-kaya niya ang anghang. My God. Baliwala yung prank ko. Sabi lang niya, nagmura lang siya. Bakit manghang? Sabi mo, fail. Nako guys, failed na naman. For the second time around. Kala ko maanghang ka. Ang dami kong nilagay na hot sauce. Kunin mo nga yung hot sauce na nilagay ko. Pakita ko. Hindi naman pala naanghangan. My God. Dapat pala dinamihan ko. Hindi ka naanghangan? Wala ka man lang reaction. Sabi mo lang bakit maanghang. Ito guys, ang anghang nito. Baliwala sa kanya. Failed na naman ang prank natin guys. So, ano kaya ang gagawin ko sa susunod na prank? Hindi to na wala man lang reaction. Sabi lang niya, bakit maanghang? Pero nagbura siya guys. Wala tayong magagawa. No reaction. Binigay niya lang kay Chuchu yung iba. Siguro naanghangan, wala lang talaga siyang reaction. Ano reaction mo? Ka. Hoy! Ano reaction mo? Walang anghang. Ang dami ko kayang nilagay. Oh, ang anghang kaya nito. Hindi ka naanghangan? Pag si chocho na anghangan. So, ayun na nga guys. Hanggang dito na lang ang aking video. So, failed ang aking pagpaprank. Baliwala sa kanyang anghang. Baliwala. So, thank you guys for watching. Please subscribe to my YouTube channel and please don't forget to click the notification bell. Bye! See you on my next vlog.